Sa ibang balita, idol, nasa higit 2,800 na job vacancies ang naghihintay sa mga naghahanap ng trabaho sa Isasagawang Special Recruitment Activity ng lokal na pamahalaan bukas, March 19. Mula ho sa pangunguna ng Public Employment Service Office o PESO ng Bayan, ang mga bakanteng trabaho ay alok ng mga kumpanya mula sa iba't ibang bansa tulad na lamang ng Qatar, United States of America o USA, Malaysia at United Arab Emirates at marami pang iba. Ayon ho sa tanggapan ng PESO, magpapatuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba pang pribadong kumpanya upang mas maraming maibigay na oportunidad sa kanilang mga kababayan. Layo ng mga ganitong aktibidad na maiangat pa ang buhay ng mamamayan, lalo na ang pagbibigay ng oportunidad sa mga nais magtrabaho sa ibang bansa para sa kanilang mga mahal sa buhay. Isasagawang aktibidad sa Municipal Wellness Center ng Bayan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. IFM News. IFM News. IFM News.